Kapudibi, today kakain po tayo ng chicken pastil at meron tayong ditong lumpiang ubad na tauge. Mga kapudibis, ang drinks natin, tubig. Bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ay, mga kapudibis, malinis na kami namin mga taking Kapampangan. Manganta na po. Opo. Meron po nag-request nito mga kapudibis na tabunan lang. Kaya, comment po kayo ulit. Opo. Para makita namin. Shoutout namin ikaw sa susunod na Mukbang. mukbang. Ay. Ay. Wala akong kayang nasitam. Kutsinta. Kutsin tayo. Siyempre. Ano to, nakabalot siya sa dahon ng Ang saging. saging. Ayan o. Kaya ganito siya. Ayan. O, diba? Ito. Uy, kanyaman yan. Ang unang suba ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Makanta mo. Malasa. Unang kagat. Ang init ng sili. Oh. Masarap, madaming sauce. Ako di ko na Ayaw mo? lalagyan ng sauce, mga kapudibis. Gusto ko plain. Plain lang. Yeah, ma'am. Tingnan natin yung itlog na pula. Lakyan na lang. Ay. Ah. Balo. Kasya kaya sa bunganga ko to. Ah. Try and try. Parang hindi. Kasya. Oh, wag mo nang ipilit. Mapupulit. Pero sa akin, kasya yan. Tignan nyo, oh. Ah. Mm. Yum. Sarap, no?
Kanyaman niya, oh. Ang gulay. Lagyan mo ng sauce, mas masarap yung sauce. Tama na yung ganito. Matamis yung sauce eh. Ang daming yung ganyan. Bibili akong pambalot, mamaya gagawin kong ano. Yung toge, tapos isasaw sa suka. Ay, nakuha mo yan. Sarap. Mamaya, bibili ako ng pambalot. Ah, sige. Bigyan kita. Oo. Diyan, bili ka pala. Ay, magkakad po. Ano kasi kalawti Santo Tomas Kenny kaya kami. Dahil sabi ko, bibili ka sa akin, ibabalot ko. Ay, Tigsa 10. Kailangan magnegosyo kasi magpapasko yung mga inaanak ko. oo nga. Ano na ngayon? 9. Oo, no? Pero ma-upload to 10 Bukas. bukas. Malapit na yung birthday nila Bentong at ni Sexy. Ayan. Pwedeng sa Pasko yan. Panghanda sa Pasko. Sigang pastel. Oo. Manoy lang. Baka naman. Si ano? Ninong JR. Ayan. Baka naman Ninong JR. Shoutout sa kanila at kay Ate Ethel. Mahal Bella? Ha? Mahal Bella? Oo naman, nanonood sila. Nanonood sila sa ano? Sa Facebook. Shoutout. Kumaring Esel. Parang Joe. Ano na? Kung JR. Yan. Nag-i-snow doon, no? Ang ganda. Sarap siguro doon. Dala, sa ano nila si Joy Joy? Sa mga inaanak ko dyan, si Joy Joy. Yan. Si Francine kaya kaya. Yan. Naina kaya pala yan. Yan. Humibaw sila din tega, yung inanak mo. May bawas lang atwa. Kaya, dinan mo kung adwa po tantong. Dinan mo kung adwa ka niyan tao agay po ta. Kasi lahat yung inanak mo. Proxy. Oo. Sarap. Ang dami ko yung inaanak kahit sa Mapalacan, ang dami kong inaanak. Kanan. Ang daming kanin, ang dami nito. Maubos mo yan? Maubos natin yan. So, Yaman. Sarap. Bang ano lang yung ano, Ano? breast manok, breast ba yan? Silang brush. Oo. Chicken breast, makaputipis. Hinimay-himay. Himay-himay nyo lang. Tapos parang adobo nyo lang. No? Tapos patuyuin nyo lang ang makaputipis. Yung iba nilagyan siya ng ano, gata. Pwede ba yun? Ewan ko. Sa kanina lang yun. Yung umibang ano. Sa TikTok. Napanood mo?
Sarap. Dali. Sumabit eh. Ayan, magsi-shoutout po tayo. Hindi tayo nakapag-shoutout nung last video natin. Happy birthday po kay Paulo Dayaw. Ayan, from Lantrobe, California. Happy birthday Pinapashoutout po. po ni Ma'am Tintin. Ayan, asawa po niya. Nag-message siya sa atin sa Facebook. Ay, the Foodie Bee messenger natin. Nag-direct message si Ma'am. Pinapabati si Sir. At si Ivan Chris Montefalcon. At kay Emily Sardido. Shoutout po kila Reyes family, Lorna, Louie, Charles, and Luisa from La Union. Ayan. From Chris Casem. Shoutout po sa inyong lahat. Carlota Herreras at kay Katarman. Ayan, from Norter, Samar. At kay Mads Lorente from Santo Tomas, Batangas. Frances and Maria from Australia. Bokyaw Nagutom Priscilla. Best Sabino, ayan, happy birthday po sa December 7. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta. And syempre, Tita Olivia and Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, ayan, shoutout po kay Nanay Babe Kaluya, kay Tita Baby Dimla, Camille Garsalia, Elis Garsalia, Ruby Garsalia, shoutout sa inyong lahat. And Shoppa Baby Alison, Catherine Bugoy, shoutout sa inyong lahat. Ayan mga kapudibis, meron kayong tirang onte. Kaya hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Mwah.